Uh, isa na naman po mapagpalang araw sa lahat, uh, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta, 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 kumusta po kayo? Sana po mga ibigan ay nasa mabuti kayong kalagayan, mapagpalang araw sa ating mga kapapi at mga kabisnes. Magandang buhay! Buway naman kaibigan, sa araw na ito, isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin. Uh, kahapon sana ito pero nabisi tayo. Marami kasi ang nagtatanong sa akin Uh, ano ang pananaw mo doon sa uh, isang vlog ni Thinking Buddy? So ang ating pong bibigyan ng reaksyon ngayon ay si Thinking Buddy. Pero mga kaibigan, uh, hinihiling ko sanang i-follow natin ka-Business Official, Papa Dins, at syempre ka-Business Family. Sila po ang ating uh, laging binibigyan ng reaksyon video. Mapansin po natin mga kaibigan na nung nakarang araw, kahapon, o kahapon ay tila inulan ano po ng uh, pagtatanong ng buong uh, kabusiness family yung mga reactors, kakapatid natin mga reakso, reactors dahil na notice nila, napansin nila itong medyo kakaibang thumbnail ni Thinking Body. Nakalagay kasi doon ay goodbye editor. Para sa akin mga kaibigan, since... sa uh, Mata, uh, parehas kami ni Thinking Body na matagal na rin sa pagbablog. Ang tawag doon ay clickbait. Ang clickbait ay ginagawang, uh, kumbaga isang parang masabi natin, and in words, it's panlalansi. Ano, panlalansi? Para makuha mo ang at atensyon ng mga taong nais mong uh, tumbukin patungkol po sa iyong minsahe. Parang ano yan, mga kapatid? Parang, uh, kumbaga, di ba manunood ka ng sini, So sa sinihan pa lang ay mayroon mga karatula no? para pumasok ka sa kanyang vlog. Ang pagkakaproblema lang nito sa ganitong klasing mga clickbait na mga thumbnail dahil may mga tao na hindi naman totally pumapasok sa loob ng video. Ibig sabihin, hindi naman nila tinatapos o hindi naman sila nanonood. Nagbabase lang sila sa thumbnail. So ano ang uh, nagiging epekto nito? nagkakaroon siya uh, tuloy ng negatibong impresyon sa loob ng community. Higit lalo kung ating pong titingnan pag, pag, pinakinggan mo yung kanyang uh, thumb, yung kanyang video, mga paliwanag yan kung bakit uh, madalang na siyang makita doon sa kabisnes. So, ibig sabihin, papano kung yung tao ay hindi nakarating doon sa pinakadulo ng kanyang minsahi? Yun ang isang uh, katanungan. So, ang, ang mangyayari ngayon, magdudulot siya ng isang negatibong komento na pwedeng magkaroon ng uh, epikto uh, sa community ng kabusiness, which is nangyari nga. Imaginin natin mga kaibigan, vlog na Thinking Body, nag-react yung mga reactors, pero nakarating sa akin. Mayroong mga komentong nagtatanong sa akin wala akong vlog, patong, wala pa akong reaksyon patungkol kay Thinking Body. So, ibig sabihin, sa ganitong sitwasyon na may nakikita silang thumbnail, hindi nila pinanood yung kabuwang video. Bakit? Kasi kung pinanood nila, hindi na sila maaring magtanong. Hindi na sila magkakaroon ng komentong o ng negatibong comment sa loob ng comment section. So ganito ka, ka crucial ano, ganito ka crucial ang ganitong mga clickbait na mga thumbnail. So ako uh, para kay ding body since uh, bro, tayo naman ay uh, nasa isang uh, community. Siguro ma mainam talaga na lagi natin isa alang-alang ang ka-business family. Kami nga ako bilang reactor, minsan hindi tayo mga kapatid naglalagay ng ganyang uh, clickbait na thumbnail. Kasi sa ka-business family naman, kapag ang iyong tema, kapag ang iyong vlog ay patungkol sa ka-business, pinanunood naman. Wala nang clickbait, clickbait. Papanuorin naman nila talaga yon Kasi mayroon organic na followers at supporters ang ka-business. So therefore, dahil ang uh, ang pinapatungkulan ni Thinking Body ay ang Kabusiness Family. Yung mga followers ng Kabusiness dahil ito ay nakapaloob sa paliwanag niya bakit uh, mada, hindi na siya madalas makita doon sa Kabusiness. So kahit wala na sigurong clickbait 'yan. Ito po ay opinion ko kahit wala nang clickbait. Kasi ang naging resulta dahil sa binilagyan niya ng clickbait na thumbnail, nagkaroon siya ng samot sa aring emosyon na siyang nagbigay ng, kumbaga, naglabasan yung mga mga basher ng kabisnes. No. Sa akin, wala pa akong reaksyon pero doon sa mga previous video na ginagawa ko, lumilitaw na ang mga reaksyon. Kasi itong mga basher, itong mga basher ay maaktibo sila, alerto sila na kung saan sila makakasilip ng pagkakataon na pwedeng makapagbigay ng negatibong comment added sa mga ganyang pagkakataon ay yung pong ating mga followers. Nagtataka din sila. Siyempre, yung pong mga followers ng ka-business, magtataka din sila. Kasi nga naman, yung thumbnail niya is a uh, goodbye editor. Batid ng lahat na siya ay kaparte ng ka-business bilang editor. So magtataka ngayon yung mga tao. Ano bang nangyari kay Badik? Uh, ito ba'y tinanggal? Ito ba'y umalis na? O bakit kaya siya goodbye? Bakit umalis? So, yan ang magiging impression ng tao on this part. Ngayon, ang pinaka-crucial dan, papano kung hindi nila pinanood? After na nakita nila yung thumbnail, nag-comment agad, tapos tumakbo agad sa iba, nag-comment, comment. So, nagkakaroon siya ng negative impact sa community. Eh, ako, ang, ang payo ko lang, ganyan, uh, Mainam, mainam siguro na hin kung ang ating pong mga target audience ay ang ka-business, hindi na kailangan natin ng clickbait. Wala ng clickbait kasi sila uh, sila ang ating target audience. Eh. Kung bang mayroon kang minsahin na nais na iparating within the uh, ka-business community. So wala, kasi siyempre uh, thinking buddy, eh. pag, pag binaba mo na 'yan, bro, Automatic mapapanood naman yan dahil alam nila na nakapaloob ka pa doon sa ka-business. E ako nga kapag naglalagay ako ng uh, ng video, talagang pinanunood nila yung reaksyon natin dahil alam nila na ang reaksyon natin ay patungkol sa mga vlog ni ka-business. So yun lang po ang ano. So kaya... Ang nangyari tuloy, nagkaroon ng uh, iba't ibang reaksyon ng ating mga reaktors dahil siyempre ang mga reaktors magbabantay naman sila. Itong ating mga kapatid ng mga reaktors ay magbabantay po sila, magbabantay sila doon sa siguridad kumbaga ng kabisnes. Magtataka sila, bakit ganito? Bakit ganyan? Higit lalo na nakita na dumami ang mga basher na nagtanong. Talagang inulan ito ng mga basher eh. Basharan ng ka-business, madaming mga komento. So minsan ang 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 atin bilang ako para sa akin ano. Ako lagi kong isinaalang-alang ang ka-business. Ang aking uh, thumbnail, ang aking vlog ay um, magkakaroon ba ito ng negatibong epikto sa ka-business? So pag kaganyan, hindi na natin tinutuloy. So siguro ayan pa 'yung ko lang ay uh, thinking body, the ano, uh, siguro ganyan kung palitan na lang niya or Uh, sa susunod na mga vlog eh huwag na natin uh, lagyan ng clickbait na ng ating thumbnail kung ang ating pinapatungkulan ay ang ka-business community dahil organic na community naman at talagang siguradong kapag ang isang nagvlog ay within the community kasama ng community pinanunood naman nila lagi sununid so na lagyan pa natin ng uh, kumbaga ay parang ano parang parang twist doon sa ating uh, thumbnail dahil nagdudulot tuloy siya ng negatibong impression na kita nyo naman ang naging resulta. Ano po? Siyempre, ang ating mga kapatid na mga reactors ay magtatanggol sila. Ang ating mga kapatid na reactors ay mag, magsasalit, ay ano ba ito? Bakit ganito? Bakit ganyan? No? So, pangalawa, para din kay Thinking Body, uh, magkakaroon din siya ng ano sa mga basher eh. Parang pwedeng ilagay nila na may mayroong malice no yung tinatawag na malicious uh, uh, ano ba 'yon uh, nagalawan pagkaganyan so yan ang kailangan uh, iwasan alam ko naman uh, itong si thinking body dahil uh, matagal na rin ito sa larangan ng pagbo no no uh, kumbaga alam niya kung paano laruin ang uh, mga ganyang klasing video para mailabas ang ganyang mga mensahe uh, pero para sa atin Uh, kapag crucial ako para sa akin, parang kapag crucial na mga topic ko, uh, lagi natin isa alang alang. Ano nga ba ang magiging epekto ng ating uh, thumbnail towards the community? Laging ngayon, uh, Laging ganun. Kasi hindi lahat ng tao ay nanunood ng video. Kung matatandaan niyo na isa na ipahayag ito sa isang uh, uh, isang blog ni Papa Dins, si, eh, di ba? At nakapag comment niya si Papa din sa panoorin ninyo ang video nang nang tapos hanggang sa hanggang sa dulo. Ako lagi kong sinasabi, uh, kapag tayo ay nagre reaction panoorin niyo hanggang sa dulo. Pinaka pinaka ano eh, pinaka pinaka-crucial lalo na sa mga reaction video. Intro pa lang magko-comment na. Dahil nakita nila sa thumbnail, binigyan na agad ng conclusion na hindi pinakinggan kung ano yung mga point of view. So dito, sa thumbnail niya, kasi magugulat magulat ka naman eh, goodbye editor. O oh, ayan, eh, pwede nang sabihin, body, tinanggal ni ka-business body. Madami nang magiging negative na comment. At kapag nangyari yan, tuloy-tuloy, kasi siyempre nababasa, nagkikreate siya ng, ng commotion sa loob ng community. Ngayon, paano naman itong mga organic na talagang uh, loyal? Ano po? Loyal sa ka-business, at siyempre, loyal sa loob ng pamilya. Magtatanong, ano, ano, ano ba't nagkagangin ito? Bakit ganyan? Bak Marami na silang bakit. So, nagkag-create tayo ng, ng ganyan. Although, ang, ang, ang nais nice natin, of course, siyempre, bilang vlogger, gusto natin mapanood ng ating video. Maka, makakuha ng atensyon at siyempre, uh, makakuha ng mas maraming views. Pero, uh, kung crucial na mensahe para sa akin at importanteng ipahayag, so, hindi na natin kailangan ng clickbait. Well, mga kaibigan, yan lang po ano, yan lang po ang aking reaksyon sa sa puntong yan kasi talagang para sa akin uh, kung ako ang manonood, basihan ko lang ang clickbait, ang thumbnail niya. Magtatanong ako, eh bakit ganoon? Bakit goodbye editor? bakit ganyan? Bakit uh, naging ganyan? So pwede tayong mag magbibigay agad ako ng impression na na hindi ko kung hindi ko papanorin ang kanyang video, pwede akong sabi na bakit ganyan? Ang ganda naman ng samahan, ang ganda ng ano nila. Eh bakit ganoon? 'Di ba? So, mula doon sa thumbnail nakapag-create ka ng isang malalim na negatibong bakit na pwedeng pagmulan ng pagkakali, uh, pagkakalito ng community which is nangyari nga. Nangyari nga kasi lahat ng mga reactors may mga lalo na yung mga basher lahat ng mga reactors pinuntahan eh yung masisipag ng mga basher lahat yata kami yung mga reactors iniikot niya eh. eh kahit ako nga ngayon lang ako nagbigay ng reaction eh oh kahapon pa busy lang ako kahapon di huba So, sana ho ay maiwasan natin ang mga bagay nito. I hope, uh, thinking buddy, uh, maunawaan mo itong aking pinupunto. Uh, parehas tayo vlogger, parehas tayo matagal na sa industriya. Uh, sana uh, ito po naman ay payo lang ano po kasi iiwasan natin. Kung mahal natin ang uh, kabusiness ka-business family, kung tayo ay kaisa ng ka-business family, lagi natin isa sa isip at isa sa alang-alang ang komunidad, ang epekto ng anumang vlog na gagawin natin towards the community. Ang epekto ng isang vlog na gagawin natin paha, patung patungo sa first family kasi nandito tayo. Kung kinukonsideran natin ang ating sarili bilang miyembro ng kabisnes at mahal natin ang kabisnes, ang ating adhikain at layunin is to protect kabisnes doon sa mga basher. Lagi natin babakuran ang kabisnes patungkol sa mga basher. At ang trabaho natin bilang uh, nagrereactor nagre-reactor at nagpapaliwanag ay ibigay ang mensahe ng klarado upang mabigyang kaliwanagan ang ilang mga isyo nang hindi na kumakalat ang apoy, kumbaga, doon sa community. Well, mga kaibigan, ito po ang aking reaction video. Ano, uh, kasi talagang nagulat tayo, nagulantang tayo, madaming mga reaction at nauunawaan natin ang damdamin ng ating mga kapwa reactors dahil sila naman ay talagang nagbabantay lang sa kapakanan ng kabisnes. Sa akin lamang, uh, siguro kay Tingking Mary, kung mapapalitan ang kanyang thumbnail, mas mainam. Uh, that is, uh, uh, ano yun, yan po isang magandang uh, uh, ga galaw ano po, uh, na talagang uh, kinukonsideran niya na andyan pa rin yung pagbibig, pagsasaalang-alang sa kabisnes, pagbigay respeto kay Mr. Kabisnes. So, mainam kung magiging mangyayari ang mga ganyan. Well mga kaibigan hanggang dito lang po muna ako po si taong gala. At siyempre, please do connect po uh, ka-business family. Ka-business official, ano of course isama na ko natin. Uh, siyempre, mga kaibigan, uh, ang ating Papa Dins, ano po? Uh, of course, inihiling ko rin po sa inyo ang ating pong mga koreaktors na sila Anime Reactors TV, Almenda Blog, uh, Analisa Reality Vlog, Katangay mix Blank, isama po natin si Kalingap Torak. plus Channel, siyempre. Huwag natin kalimutan. Okay, so hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Sana po ay uh, uh, naunawaan natin ang mga bagay-bagay. Atin pong niliwanag sa inyo kung paano o ano ang tinatawag na clickbait thumbnail. Hanggang sa sunod po mga kaibigan. Maraming salamat. Okay mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Apo, yun, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.